Di man di siya request ay. Kaan siya kani ana siya. Magtagalog daw. Again, darling angel. So, karon maghimo na sa taog part 3. Random questions 101 level 1000. Charot lang. So, request nga ako amiga. Si di man di siya request ay. Kaan siya kani ana siya. Magtagalog daw ko aron daw masabtan sa uban. What? God, nakaka-stress ang Tagalog. Uh-oh. Dili rin ako eh. Baka hindi ako marunong. Ganun. What? Picture ng buhay. So, karon kay na may random questions nga part 3. So, kani sila, ako ni silang pambasahon, then answer with Tagalog and English. Abi pa ng dili intelligences sa What? pagka-intelligences. So, question number 1. Mary Joy Gutierrez. So, unsa nimo ka-love si Kenneth? Shout out ko sa modwa ni Ruray Malab. So, shout out ni Mary Joy Gutierrez og Ruray nga iyang palalab. So, mga friendship ko ni sila sa Tabloners. So, tablon ni sila. Tabloners. So, unsa nimo ka-love si Kenneth? Love na ko siya. As in, love na ko siya nga di niya makita sa laing babae. Attitude ka girl, attitude man jud si Oaks. What? Ko. Then, dili ko mapuyok dirito. Then, kung mag-away mi, bala siya. Ano na. Pero, kabalo siya nga tanan is love ko siya din. Sa love ko. What? Kabalo na siya ana nga no. Sa mo na siya. Sa kabalo siya nga nung love na ko siya. Og ako lang gimukuan sa is dili niya makita ang akong love sa babae. Kay kung example, magbulag ni. Then, makuyab siya po. Pangita ko niya ang akong love. Bisag maldita ko. So, wala. Dapat man di magtatagalog tayo. Nalimutan ko sa first question, my God, ang aking intelligences na buhay. So, sige. Pupulot na naman ako ng another na question. Labanayin tayo sa Tagalog at English. Akala nyo lang. So, kukuha na ako ng isa. Lagi isa. Yes, isa. So, ito. Parang ang taas-taas eh. Taas-taas. So, okay. Bisaya ang kanyang question. So, sagutin ko ng Tagalog or English. Nganong naay baing nga mopatol, mas care aware sila na ay uyab or bag-o pa nagbulag. By Dunil Marie Diputado. So, nganong naay baing nga mopatol? Siguro, ko naman siguro na, ang isa nga side is, wala siya kabalo, nga nadi uyab ang laki, then sikreto lang, ana. Siguro ang lalaki nag-ingon nga, wala ko iyab kay, diba? Dinay nakasakagwang, ay, Tagalog pala.
kaya dininay ka na ng ng kagwang. Dininay ka niya. So yan. At yung isa is kasi ang mga babae marurupok yan. What? Kahit alam nila na sayop ang kanilang binuhat, gurabels pa rin sila sa ganyan. So, patago-tago, ganyan. Pero feel lang ako inana siya ba? Inana. Say, kanang, ano ba to? Hindi ko na-express ng tarong to. What? Kahit alam ng babae na may girlfriend ang lalaki, siguro love na nila yung lalaki, ganyan. Parang, basta meron ding time na dumadating tayo sa point na desperada tayo, diba? Huwag mong sabihin hindi. Sasabihin kita. Yes. Oo, kahit alam natin na dalawa kayo, alam mo na kabit ka, alam mo na may nagmamay-ari na sa kanya, alam mo na may girlfriend na siya, kasi mahal natin eh. Minahal natin ang hindi pwede. So, ganyan. Pag ito yung ginamit, pag puso ang ginamit natin at hindi utak, may possibility na masakit talaga tayo. Dahil at the end, kung ikaw pinili ng lalaki, yung lalaki, hindi yan magbabago. Ganyan rin ang bubuhatin, gagawin. Yan rin ang kanyang gagawin pag kayo ng dalawa. Maghahanap pa rin siya ng iba. At kung mahal ka ng lalaki, hindi siya maghahanap ng iba. Dahil ang sapat na. And ang tunay na lalaki, isa lang ang babae. At hindi nakakagwapo ang maraming babae. Boses. Yes. So next question is, unsay ma-advise nimo sa mga estudyante nga di gatarong og eskwela? By Shaira Dacobor. Yes. Ako ma-advise na gid ani bay kaning mga estudyante nga di gatarong eskwela. Guys, pagmata na mo sa kamatuuran, guys. Lisod yun kayong panahon karon kung kuan lang kita magbinuang tag eskwela ka nito, di ta magsulod. Kabalo man jud mo, guys. Maana pa nato na ma-realize nga mo graduate ato mga kabatch. Ano gid na. First ako based on my experiences na over my life is, alam mo, Tagalog pala tayo. Kaning naiibog ako sa aking mga kabatches ng buhay yun. Kasi ako, sa bagay ako kasi nag-nursing ako, tapos na-dine ako. Yun, naging education ako, ganyan. So, ma-motivate tayo, magiging mamomotivate tayo dahil ang ating mga kaklase, ating mga kabatches na buhay ay gumraduate na. So, dapat magtatarong tayo ng pag-aaral. Yes, magtatarong tayo ng pag-aaral. Kahit hindi madali ang buhay sa Pinas. Yes. And then, makonsensya naman tayo, guys, sa istang buhay. Yung ating mga ginikanan. Grabe ng mga kauyo dito. What? Kayo doon. Baligya dito. Laba dito. Ganyan. Dapat, ang biggest gift na to sa itong mga ginikanan itom nga toga, then stage, kay kabalo mo, guys, ang pag-eskwela guys,
wala joy makapalit ana. Ug pag mag-eskwela ka, di ka lang basta-basta beshies. Basta-basta. Kaysa nga dito magtarong, kaya jud na ba'y mag-inom. Ano yung mga friendships ng buhay. So next question, din sa by Michael Villanueva. Ako madining pamangkin. So, what are your favorite things to do? My favorite things to do is to eat, sleep. Sarap lang. No. Ano ito? What? Okay. By Shikaya Magente. Sino-sino ang kaibigan mo? Well, marami ako mga kaibigan. Meron akong kaibigan sa Jollibee, sa Lisyo, sa ZOZ, at sa... Saan ba ba? Mga silinganers, ganyan. Sa tabloners. Ano pa? Marami. What? Marami akong mga kaibigan. Ewan ko kasing dal-dal kasi. Yan lang. Lug. By Ethan Wabe. What would you do after this ECQN? ECQN Enhanced Community Quarantine. I need to go to my school. What? Oh, because I need to lihok my requirements over there and there, my subject, my research, and another thing. What? Grades. Yes, grades. I'm so excited. This coming June, maybe soon, because we will having our OGT. Yes. Dapat makapasurgeon ko karon nga. Sem. Yes. By Catherine Roaya. Nganong naay bangag ang ilong? Ako daw nag-question na ni siya sa una high school. Ngano tinibangag? Ngano bitaw ba na kayas ko sa una na doon ni bangag ang ilong? Na pwede mo tatama kayo nga sa baba, di ba? Is kung naa kay opportunity ma-model sa Victoria's Secret. Charot. What would you do and why? Kung ma-model ko sa Victoria's Secret, unsa kong buhaton? Ngano? Kuan? Kung example, Victoria's Secret model na si Oaks. Dapat kuan, physically fit ko. Then dapat maintain ako posture. Maintain akong nawong. Na. Dapat kung sila mga qualification, dapat ang ilang mga standard. Their standard, I should follow it. By Mary Grace Hasso. Kung tagaag kag chance mabalik ang tanan, unsa man sad imong pilion. Kung tagaag kag chance mabalik ang tanan, unsa kong pilion? Kuan? Ikaw ba? Dapat kung sa ZOC ko, dapat na-aware ko sa mga standard na grado. Kato. Katong taong gusto balik.
gikan ug ako tong i-check ang ako mga sayop. Lagi sa una lagi. Basta tres, okay na basta tres kapasar, basta makapasar na. Okay na o diba? Relate yapon mo. Inani kita tanan siguro. Lang kay eskwela. Nana kanang basta balag tres. Unya di ay naman din ni standard nga grado 2.75. Nga si Oaks kay dagan ko 2.75 tres ano. So kato kana kong gimahayan kay nang wala pa ko ka-ST dito sa ZUC. May ginalagay ning Isyo. Thank you. Yes. By Rhea Angela. Para sa imo, unsa ang confidence? Para sa imo, unsa ang confidence? Siguro para sa ko ang confidence is kung unsa imong pagkatao. Charot. Tagalog. Kung ano ang iyong pagkatao, yun ang iyong ilalabas. What? Kasi, if panindigan ako ng English. If we are not in if ay na lang, Bisaya na lang. Ito, kung dili ka magkuan kanang magpatago-tago ka like imong batasan day kay kanang sabaan ka then kay ang gusto sa uban dapat hilom ka, dapat inani mong batasan. No, kana siya dili gid ka ma-confident kay dapat kung usay nasa imong heart, nasa imong mind kana ang buhata ka kay kuan mo ka may maaway na ni makonsyos na din ka babi sakto mo ginabuhat malain si kuan si malain si mama papa basig malain tungod di na ka mo-confidence kay dagan na doubt sa imong self nga basig sayop ni basig masuko siya lagi ni dapat perfect ko kabalo mo guys kita tanan dili ta perfect. Yes. Para sa ko gid ako gid tapian mo kay kubay yan kay ko ng life ng buhay balagi magsayo dagdagan tao kay inani man jud siguro kanang kung unsa jud ko mo gid ni kung unsa yung gakita sa ako mga friendships mo gid ni dili ka magtago-tago dili ka kanang magpakaron ignon. Not the least by Giselle, si Bobby. What is destiny for you? English man siya dapat English ko ba? My destiny for me is the one who can be my body, who can be my who can be my church body. Charot. Oy, charot lang. Ang dili para sa kuha bito is kuan. Ako man jud ato bay nay sign ba. Magbata. Ito, nakoy sign ato. Ang rupok-rupok, ang raming narurupok nun. So, muto na din akong baba. Kaning kuan ko sa Ginoo ato. Lord. Kaning nagid siya Lord. Kaning pwede mahatag kag sign. Kikatong nga time sige lang lagi simba ay kanang naay every Sunday dayon dili bitaw gasimba katok mga kiki sa una di mi gasimba gud kandila ina na bitaw so nga akong sign is Lord kung kanina nagi siya Lord kanina siya kung ay ang sign ani Lord is kung makasimba mi ani makasimba ginamahuman bitaw ginamo ang misa mahuman gid ang misa tanan so it means kanina gid Lord diba? Sukat to. Nato nagsimbahan din kato din nga time is simba gid mi. Simba gid mi gihuman gid na mo ang misa dayon nagkuan din mi nagdagkot din ni kandila. Then nagkaon na dayon. Okay.
So, humana na gyud ta sa mga random questions, ma-English man o ma-Tagalog. So, humana na gyud tanan guys. And thank you mga ka-chars-chars ng buhay. Kaya nag-support sa inyong amega nga. Para man gyud kalay. Thank you. So, please like and subscribe my YouTube channel.